bata, pagbigay po ng mga lugaw. Ay, kayo, pangalan niya? Rachel po. Ayan, ay, ano ang yung sarili niyo sa vlog? Si Rachel po. Okay, ikaw. Yes. Hello po. Hello. Oh, pakilala kayo, pangalan niyo? Ako po si Althea. Oh, ikaw. Ako po si Rose Ann. Oh, Si Uram dyan. Ikaw. Mundo po. Ayun. Shout out sa kanila. Good morning mga brosis. Welcome po sa aking YouTube channel. Nandito po kami kasama yung mga tropa dahil may feeding program po kami gaganapin sa Barangay Baluco. So sa ngayon nag-assembly po kami. Kasama po namin yung aming senior founder dito, mga founder ng kanya-kanyang mga chapter at saka yung mga sister po natin. Ayan po sila. Ito kami sa tapat ng bro, naniya kasing kain eh. Naniya kompak sulipan eh. Yan, kompak sulipan. So, nag-assembly po kami. Wala pa po yung mga ibang membro. Ikaw muna, founder. Sir, good morning po, sir. Good morning po, Mr. Vlogger. Kasama na naman po yung ating mga force multiplier, especially Mike Delta Force po. Gagawin po tayo ngayon sa Barangay Baluco. Mag-conduct po tayo ng clearing operation at cleanup drive. At may handog po yung mga Mike Delta Force ng feeding program para sa mga bata po. Maya po, kami sisipat na dito at servisyo na naman po tayo para sa bayan. Top nuts, apalit, I love it. Thank you, sir. Yan. Hi ka muna, founder. Hello. Yan. Chef, hi ka muna. Po, magandang umaga po. Ako nga po pala yung municipal founder po ng GMDFI MDF dito po sa Apalit. Ngayon po magkakaroon po kami ng event. Magkakaroon po kami ng clearing, saka po clearing operation po sa barangay po ng Baluco. Municipalidad po ng siya ng Apalit. Pagkatapos po noon, magkakaroon din po kami ng feeding program sa mga bata para po dagdag kasiyahan din po sa aming gagawing event. Yun lang po, maraming salamat po at sana sa lahat po ng mga mga chapter ng Apalit, lalo sa mga MDF, lahat po ng membro, makisa naman po sana kayo. Maraming salamat. Salamat po, Chef. Ito sila sis. Hello sis. Yung po mga member po natin, official or member lang, meron po tayong obligasyon na sinumpahan sa ating samahan, ating chapter, na sana kung tayo hindi naman po masyadong busy at meron po tayong ganitong aktibidad, nakakasama po namin kayo, na nakakabanding po namin kayo, kasi masarap po yung magkakasama-sama tayo sa ganitong aktibidad. I-share natin yung ating mga kaalaman, ating talent, yung pakikisama mo na didevelop po yun. Kaya sana po sa susunod ng mga aktibidad po natin, pag-duty, makasama po namin kayo. Kagaya po niyan, tuwing Wednesday meron po tayong duty alas 6 ng gabi. Sana po sama-sama tayo. Ano po, chapter po ng Sampaga, Palo, Colgante, chapter po ng Balibago at saka Candelaria. Yan po nasabi na isip, pag niyo pong masamain nyo, natural lang po yun bilang isang namumuno na makapagsalita ng ganon, kasi kahit po kayo ang lumagay sa kanya sitwasyon, ganon din ang gagawin ninyo, ganon din ang sasabihin ninyo. So sa mga ganong senaryo po, natural lang po yun. Kaya sana makiisa po tayo. So inaasahan po yung bawat membro o opisyal na makasama po namin
masaya itong ganitong ginagawa natin. Sama-sama po tayo dito. So, may ano lang po ulit. Kasi sa picture. Picture. 1, 2. Isa pa. 1. Taka lang, sama natin yun. 1, 2, 3. Okay. Thank you. Vice. 1, 2. Sir. 1, 2. Ay, morning. Morning. Mababa yung palit. Mababa yung palit. Mababa yung palit. Ah. Tsuran tayo, Pander. Sampalok. 1, 2. Sampalok chapter. Ayan. 1, 2. Okay. Tara. Mawata na. Tanga ka nun, tara. Tanga kayo na, tanga. Natatak. Thank you, sis. Tara na. Maganda na po, tropa. Lalakad na ho kami. Ako na lang ho itutuloy yung ating video. Ay! Makabidyo ya! Video. Alright. Para po rin mga satinga lalaki. Okay. Sis. Hi ka muna, sis. Hello, sis. Antayin natin yung patrol. Ayan na. Asan na? Yung ay dun. Doon dumaan. Baba na. Dito na po kami sa Balukok. Tapos po sa inyo yung camera.
Serbisyong may lakas, serbisyong matapat. Isang ulo ha. Sige, kanya-kanya na kayo umuwi at kumain na kayo sa bahay. Sige. Yun, pinawi na po ni Sir San Diego yung mga bata, pagbigay po ng mga lugaw. Ay, kayo, pangalan niyo? Ayan, ay. Ano yung sarili niyo sa vlog? Sa YouTube, ha? Si Yuri Sharma! Okay, ikaw. May muna kayo, kuya! Ha? Yes! Hello! Oh, pakilala kayo, pangalan niyo? Ako po si Althea. Oh, ikaw. Ako po si Rose Ann. Oh, Ako si po Rose. Ramgel. Ikaw. Yung Borgo po. Ayun. Shout out sa kanila. Ayun. At Basta pakisabi mo yung MDF, tuloy-tuloy tamo. Maganda na malaman yung tamo mo. Basta tignan gagawin yung MDF, dikitanin yung MDF. Agad mabiya ko sir. MDA pa rin, makalalay ko para kay gagawin ang tamo. Magsinta mo, tapos kaya tatay mo ba yung bulls ko? Ang gagawin gulot ko mo, maging kalupan eh. Ay, kagawad din. Ay, pang Punta tayo sir na. Bitbitan tayo. Watak bitbitan tayo, talagang bitbitan tayo. Serbisyong may lakas, serbisyong matapat.
Ayan, at sana doon sa mga membro, official na di namin kasama ngayon, sana sa susunod na aktibidad makasama namin kayo. Kasi napakasaya po, napakasarap po ng pakiramdam na yung grupo natin nakakapagsigay po ng tulong sa kapwa. Sana po lagi namin kayong makabanding po namin kayo. Maraming salamat po sa tropa natin dahil laking tulong ng nagawa natin at para sa mga bata, yung kasiyahan po ng mga bata. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, inibitahan ko po kayo na sana masuportan niyo po yung aking YouTube channel. Subscribe po, pakiclick po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga ina-upload ko pong video. So, dito ko na po tatapusin yung aking vlog. Ako po si Ene Pacua na nagsasabi to serve and to protect. Long live Guardian.